Hello mga bay! Welcome to another episode tungkol sa paghahalaman. Isa sa pinaka-trending ngayon na halaman ay ang Coleus or Mayana. Dahil bukod sa madali itong alagaan ay nagbibigay din ito ng kulay sa ating bakuran. Kaya naman ngayong araw na ito ay maglalandscaping na naman ako gamit ang aming Mayana na nandito sa aking harapan. Pero bago tayo magsimula mga bay, please don't forget to subscribe kung bago pa lang kayo sa aking channel.